Welcome back to my channel. I'm your Mami Zang. Ang gagawin natin today ay mag-unbox tayo dahil binigyan ako ng aking husband ng regalo. Tingnan natin kung ano to. Ito yung niregalo sa atin kasi magbe-birthday ako. Ano daw niya to? Advance birthday gift sa akin. Tingnan natin kung ano to. Buksan natin. Ganun daw, dapat sirain. Sirain. Wow! Wow, may camera na! May camera na tayo, guys! Alisan natin to, tapon. Wow, meron na tayong camera! PowerShot G7X. PowerShot G7X Mark II. Buksan natin. Excited na ako. Para naman to sa atin, guys. Para maganda yung ano natin, yung video natin. Buksan natin. Ay! Meron pa siyang panglinis at saka may ano pa. Buksan natin. Kung ano pang laman. Ang sweet naman ng husband ko. Nakakatuwa. Dahan-dahan. Ano to? Ano siya? Yung parang sa screen. Oh. Lagay natin dyan. Ito na yung camera. Ito na. Ito na. Ano to? Mandami mga papel. Insurance. May insurance siya, guys. Yung insurance, insured siya ng 5 years. So, itatago natin to dahil insurance niya. Pag nasira, libre lang ang paggawa sa kanila. So, itatago natin to. Yan, tatago rin natin yan. At may manual. Itong mga laman sa loob, buksan na natin. Ayan, binubuksan na natin. May manual siya. Syempre, hindi ko mababasa dahil hiragana. Yan. So, ilagay muna natin dito. Ito na, ang daming laman. Ito pa. May mga papel na ganyan. Ito na. Ito na siya. Ito na siya. At may parang hindi siya papel. Ano rito? Malambot siya ng konti. Ito na yung camera natin. Ito na yung camera natin. Ano pang laman sa loob? Ito yung mga baterya. May battery siya. Battery. Yan. May battery siya. Kasama. May pang-strap siya. Kasama. May siya. May strap siyang kasama. At may charger siyang kasama. May charger siyang kasama. At meron pang important safety instructions. Itabi din natin. Ayun na, wala nang laman. Wala nang laman. Ito yung box niya, kulay black. Yan. Gagamitin na natin. Saan tayo pupunta? Saan nyo gusto? Kung ano gusto nyo lutuin ko. May libre pang extension! Extension niya. May libre pang extension. 3 meters siguro to. So, ayun lang. May charge kaya to? Tingnan natin. Uy, dito natin lalagay ito mamaya. Asan ba yun? Ito. Ito guys, Ito, dito natin lalagay.
Yan. Tapos, tingnan natin kung may charge. Siyempre, ayun. Pasok na natin sa loob. Yan. On. Ay! May baterya siya. I-set muna natin. So, ito siya. Ganyan siya. Na, ano siya, napapalitan siya ng language. Papalitan natin siya ng English. Isa-set na natin yung kanyang date. Off mo muna natin. Ayan ang regalo sa akin ng husband ko. So, gagamitin, ito na ang gagamitin ko pang vlog. Na, maganda kasi to. Nakita ko na rin ito yung mga nabasa ko yung mga review. Ganyan kasi din siya. Oh, diba? Para makikita natin yung itsura. Oh, naaangat yung kanyang screen. Tapos nababalik din na ganyan. Dito ko na lang tatapusin yung unboxing kasi excited ako. I-set ko muna yung camera, tapos kukuha ko ng ng memory card kasi kailangan ng memory card. So dito ko na tatapusin. Thank you for watching, at syempre kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, and don't forget to hit the notification bell button para updated ka sa bawat upload ko. Okay? See ya! Bye! Thank you for watching!